Hey, good day Kabalen. So it's a hot Friday afternoon at nandito tayo ngayon sa may harapan ng Mount Arayat. At ito yung katabi natin, yan yung irrigation canal. Patayin muna natin si Pongkan. Ito yung irrigation canal, papakita ko sa inyo. Ayan, malinis yung tubig ngayon. Ayan. So for today's video ay pupuntahan natin yung ginagawang Arayat to Magalang Bypass Road. So ito yung first time na i-update natin ngayong 2026. Yan. So titignan natin kung hanggang saan na ba yung natatapos dun sa project na yon. Since last time tayong nag-vlog doon, I think 3 months ago, medyo mahaba-haba na rin. So sana may improvement na at sa mapakinabangan na yung pinakabangang project na to ng Arayat to Magalang Bypass Road. So tara, punta na natin. Let's go na. Ay. Init. Ito na. Summer na. Pero ang ganda ng view ng Mount Arayat ngayon, no? Kitang-kita mo yung mga puno. Minsan kasi maulap siya eh. Hindi masyadong visible. Last time tayong nag-update dito, yung gamit natin si Start, yung ating Honda ADV. Dito na tayo dumaan sa may Kongdadong Dam. Pero mamaya pagbalik, doon naman sa kabila. Ito na yung mga floodgates. At ito na yung entrance ng Kongdadong Dam. Yan o. Dito lang tayo dadaan. Yun, kung saan duman yung truck na yun, no? Yun yung labas natin. No entry. Yan, dito yung mga gates ng ng dam. Ito yung mga machine. Yan. Merong konting rough road dito. Pero maiksi lang naman. Ayan. Oops. Yan, ito na yung bypass road. Diretso na tayo. Ito, bali ano siya? 4 lanes. Ayan o. 4 lanes pero parang wala nang bike lane. Sinakop na lahat. Pero malawak pa rin, no? Malapad. Bali yung muling update natin, malapit na raw sa Barangay Turo yung nasisimento nila. So sana naman umabot na sa Barangay Turo ng Magalang, Pampanga.
Bantay Kaligasan. Ito naman yung sikat na kainan dito. Pwesto ni Apong Abad. Ito naging sikat din sa mga bikers at mga joggers. Especially itong umaga at saka hapon. Daming bunga ng mangga, oh. Meron ding ano rito, sikat na resort. Yung Cebu Resort. Yan, siguradong marami nang magpupunta na naman doon. Ayan na yun, no? Arayat Farmers Cooperative. Last year galing tayo dyan dun sa ano yun, sa resort na yun. Cebu Resort. Solo natin yung kalsada. Yan, no? Dito masarap magpahinga, oh. Naglilim. Dito siguradong yung mga mahilig mag-invest sa lupa, halos bumili na dito. Kaya ito na yung mangga. Naalala ko nung first time tayo pumunta rito, dito tayo kumain dahil malilim doon. Yun, no, daming bunga ng mangga, nakabalot. Uso na yung mangga niyan kasi ano na, magsa-summer na. Kung meron dito. Meron ng kainan doon, no? Bago. Dito. Ito na yung kasadang sinasabi ko sa inyo papuntang Cebu Resort. Ayan, no? King Cebu. King Cebu. Ayan. Ayan, no? Nasimentuan na. Ayan. Nakikita na natin yung mataas na bahagi ng bypass road. Ayun, no? Merong ano ron Big C. Parang hairpin. Sarap talagang tumambay rito, ang lilim. Kaso yung mga ibang tumatambay, tinatapon nila yung mga basura nila rito. Hindi nila dinadala. Parang namingwit yung mga ito, may dalang fishing rod. Oo, namingwit nga sila. Ayan. So tara.
Punta na tayo dun. Wala na yung ano rito, oh, yung malaking bato. Daming tagak, oh. Yun yung mga tagak. Ang dami nila, oh. Baka naghahanap ng ano, kamaro. Ano lang sila, hindi naman ano eh. Hindi naman mahilap eh, oh. Tingnan nyo. Ayun, yung isa nakakuha, oh. Parang nakakuha naman, oh, bulate. Yan, oh. Meron din palang ano rito, oh, slope protection. Yan. Baka ito na yung mga bato dati, yun, oh. Tinabi na dyan. At saka pinatag na rito. Yan, oh. Napatag na. Ito yung hairpin. Yan, oh. Gumagawa na sila ng ano doon. Pahingaan. Ito. Parang big C ito eh. Ano? Yun. Nagaan sila rito. Naku. Yan na nga bang sinasabi ko. Naputol yung ano natin. Naputol yung clutch natin. Naku. Putol yung clutch natin. Teka, balik muna tayo. Naputol yung clutch. A few moments later. Yes. Okay, so napapalit na natin yung clutch cable ni Pongkan. Ay. Balik na tayo doon. Anong oras na ba? Mag-2 o'clock na. Ay. Digs. Okay. Ready na ulit. Ready na ulit si Pongkan. So, balik tayo dun. So, we're back. Dito na putol yung clutch cable natin kanina. Ayan, oh. Dito, kung saan natin nakita yung mga Pac-4 ito kanina. Dami na mamasyal, oh. Ito. May picture. Ito yung sinasabi ko kanina. So, update tayo rito. Tinatabas nila yung bundok. Yan, no? Ewan ko kung kasali pa ito dun sa construction dito sa bypass road or iba na yon. Yan, malapit na tayo sa dulo. Ayun, no? May nakita tayong mga heavy equipments doon sa pabukiran. So, tignan yung puno. Natuyo na yung mga dahon. Yan. Dating ganito lang tayo eh. Ito pala yung mga forma. Pwede kaya tayong ganito.
Ayan. So, nasimentuhan na yung dito. Yun. Hanggang doon pala, oh. Ayan. Eto, nagukay na sila rito. Yung ginagawang triangular shape na ano, kanal. So, hanggang doon na yung natatapos nila. Ayan. Dati kasi buhangin pa ito, pinatag. Ngayon, nakapagsimento na sila. And then, nagtatambak pa. Tinatambakan pa yun doon, no? Yung nakikita niyong kulay green na dump truck na yun. Ayan. Ito yung update ngayon. Ang lawak, oh. Oh, ano ba yun? Yung nagigiba ng ano, yung kabundukan kanina. So, paliparan muna natin ng drone para makita natin. Siguro yun. Magka-curve doon and then magka-curve ulit doon. Siguro, didiretso na. Pupunta rin sa mga maraming puno doon. At least may ano na, may improvement na. Kasi dati hindi naman tayo nakapak hanggang dito eh. Buhangin pa to dati. Ay ano pa, lupa pa. So, tingnan natin sa drone shot.
So nakuha na natin ng aerial view. Itong ginagawang Aray Tumagalang Bypass Road. At hanggang doon na sila. Oh. Ito. Ayun, yung nakikita nyo yung excavator na malaki doon. Ayun. Tinatambakan yung yung palayan. Tapos pinapatag ng pison. Bali itong mga dump truck nito nag-aakot ng mga lupa. Yun yung tinatambak doon para makagawa ng daan. So yung latest update ngayon dito sa may Aray Tumagalang Bypass Road. So meron ng improvement since na last tayong nag-update dito. So I think dito na magtatapos yung vlog natin at i-update ko kayo muli. So hanggang dito na muna and ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Kuelan Dust is signing out.